Ay, ganda naman ito. Ganito kami. May mayonnaise kayong gano'n, yung nakapa. Yung kulay ko. Ano, golden egg lang. Yung bali lang.
Hello. Salad, salad, buko salad, road salad. Oh, magic water, tetang maluwag. Lahat ko, wala kang tingnan diyan. Ah, Ay, sila nga yun, sa laraw. Ginagayo sa laraw, di ka tinalo. Mali, dati yan, lalaki. Ay, sinagayo sa laraw. Ay, ganda naman yun. Ayun, nagaganaman niya rin. bawas sa ano, kapitbahay namin.
Eh, mga may daga ngayon, di kita mag- Ay, sa mga daga ngayon, lasa sa daga, di kita mag- Eh, 25, 75. Di ba nasa mga sila attention? Nag-guide na ako sa inyo na. Hindi mo 10. Amahuli na. Eh, palis, oh, ayun na. Ay, boy, hindi na kaya? May nalalaman na pag
Squat, ano? May karating picture pa dyan yung mga 8. Ito kasi. May mayonnaise kayong gano'n, yung nakapa. Yung kulay ko. Ano, golden egg lang. Yak bago nga ang fishball mo. Ay, damo. Sir, tilapia po, sir. Ito, first na preso. Tilapia po, yun. Boss, tilapia. Sando kaya na? At tipikin man eh. Hindi ka na. Nani yan? Ay, kuya, ano yan? Nasaan na si kuya? Uy, Allah. Nakakuan ko sa'yo.
Kaya na, magpapasok ko ng simbahan. Hoy, gilid ng kasi tayong bakal. Tao tayo. Sige po. Tama, nagapat. Sige, nagapat. Nagapat. Okay, sa kanya.
Ano yung pinipilahan na yan? Uy, salat pa na yan. Madalang puntalan, 40-50 pesos. Every Friday, matatagpuan lang dito. Ayan. Sige, gilid na tayo. Gilid na. Punta sila malo.
o sa buhay na walang. Si Jesus ay namatay po sa krus para sa atin. Ngayon, ano po kayo? Handa ba tayong pasanin ang krus natin para sa atin? Please, once. Ay! By self-denial, we take